Good afternoon. This is PairFect. I'm Dina Ventura. And I'm Francine Marquez. And today we have a special guest. Yes, we have a special guest today. Joining us this afternoon Is for today's, let me introduce him first. For today's episode of Perfect, we have a leader who has been committed to serving the public his entire life. He is a lawyer by profession, but has also been at various times a broadcaster, a businessman, a lecturer, and an inspirational speaker. Let's all welcome the Chairman and CEO, Philippine Red Cross, Senator Richard Dick Gordon. Good afternoon, Thank you very sir. much, Good Francine afternoon, and sir. Dina. Thank you very much, and I hope you're all having a good day. And let's start the day right. Ask the Yes. questions. Yeah, Yes. so But first, jump let right us, in. let's greet you first. Happy World Red Cross Day and Red Crescent Day. Thank you. Every day is World Red Cross Day, as far as I'm concerned. We're helping people out Every today. day is Red Lagi- Cross Day. Of course, that's Parang why Valentine's Day. Each day is Valentine's Day. that's true. Always filled with love Yeah. and passion and compassion. So, sir, you've been at the pulse of the entire pandemic journey of the nation, and you've seen how the logistics went, how government has responded to it, and even from day one up to the vaccine rollout and isolation facilities that we still very much need. There has been talk and the buzz that because you've seen this, you're planning to run for office in 2022. Is that part of your plan already? No, such a part of my plan. I'm just thinking about it. Okay. And there are people who are I'm consulting, and people who are asking me to run, people who don't want me to run, and my family has to be consulted. And I don't have a problem with running. I think, again, at the risk of being arrogant, I can say that if you tell me to be president now, I will know what to do. I mean, I think I have enough experience in my lifetime, having been a constitutional convention delegate at a very young age, and certainly as a as a lawyer, I took up law, and having experienced very, very sad things in my life, like the assassination of my father. After three attempts, and finally on the fourth attempt, they succeeded. And having seen how centralized our government is, not giving local governments any breathing space, wala silang makuha breathing space. Palagi pinakikialaman ng national government. Di bali kung mabuti, pero kadalasan it's a power game. So far as I'm concerned, I think I've been around. I've been in local government. I practiced law. I've seen. I protected people who cannot protect themselves, and for free at that. And at the same time, I've defended well-to-do clients. So there's a gamut of experience there. And then when I became mayor, when I came back as mayor, I didn't want to, but I was asked by the people to go back because my father and my mother, they didn't never told me what to do, but I guess I had to go back because it was going down the shoes, mga baksang na ulonggo po, and I did. And when I did, right away, lahat ng pinlano ko na sa Concon na maghanda pag-alis ng military base. In 1971, nakipagdebate pa ako sa mga delegates kala Walter Garcia. I thought that we needed the bases, and I think I'm being proven right now. If we had the bases now, China would not be doing what they're doing right now. But at the same time, naghahanda ako. 1971, I already said we should have a free port in Subic. And in 1980, when I became mayor, I can show you in I think about August, I came out with a plan for a free port for Subic that will maximize the use of Subic, Clark, and Manila. The three airports, even while the bases were here, we could have joint use of the facilities. It can be commercial and military at the time. So it took some time, but I wanted to prove that we can do it. And if we did that, we already had a highway built by Mr. Marcos from Manila to Mariveles, and we had a good highway from Manila to Subic. So I thought that there was plenty of land in Central Luzon, and I still do up to now. Na kayang gawin yan, maglagay tayo ng maraming industrial parks there, like I can tell you also that from there on, we became a model city. Hindi peace and order lamang ang nilikha natin, but people part of the process of change, mga vendors, mga market vendors, mga sidewalk vendors, mga
tao na di mo asahan, mga tricycle driver, naka-uniforme lahat at nire-report ang crime. So, pati mga drugs, nasugpo namin, pati mga salbaheng polis, nasugpo namin, nakukulong namin yung mga salbaheng polis na abusado. But pinabigyan rin naman namin ng aumento. So, when we came out of long ago, we had a plan for Subic. We had, at the same time, we help in disasters like Cebu, or for that matter, like disasters like the great earthquake of Luzon, in Baguio and in the central Luzon in Nueva Ecija. And nobody poked a gun in my head. I just went there and as a Red Cross and helped the people out, and we saved a lot of lives. And then over and above that, when it was time to when we got back, Pinatubo erupted, and then again, everything that you built, you see that they're all splattered on the ground. People have lost their homes, walang trabaho ang tao. But at the same time, we never gave up and cajoled the people, inspired the people to get back on their feet, dig themselves out of Pinatubo. And just about when we were completed with that, pinaalis ang base. Again, central government making plans for the local government that had no consultation or hardly any consultation whatsoever. So when that happened, I immediately organized people and we went to Manila. We created the Subic Bay Freeport. Ginawa ng gobyerno, BCDA. At yun, ang gagamitin nila para sa military natin, yung mga renta. Pero ginawa namin yung Freeport na Subic. Isinama ko ang Clark. Walang leader ng Clark noong araw. Sinama ko yung Clark para maging special economic zone yan. Pati Baguio, pati La Union, sinama natin. Sa lobbying natin, tayo ang lumikha talaga ng batas na yun. Nag-lobby tayo, sila Senator Enrile, Senator Angara helped me out, along with others, and we got it through. And when we got it through sa Subic, we created jobs. So, di ba, kailangan natin ng trabaho ngayon palagi. Di ba, kailangan may investments tayo. Yes. We started out like a house on fire. And who sold it? Not me. It was the honesty, the voluntarism of the people, the responsibility, the sense of duty and dignity of the people that helped me in Subic, from young people from Harvard, from Wharton, to very senior people, mga senior citizens, mga teachers, mga may hirap na tao. Binantayan yung mga facilities, walang nanakaw. And because of that, naniwala ang mga tao in less than 2 years, we were on our feet. We had the big money coming in from the rental of the oil farm, and we got several $1 million worth of budget na we could use. We had no budget at the time, hardly any. It was laughable. And so we went up. And soon we had FedEx. We built up the airport. I built up the seaport. And then we put up 2 economic zones, Taiwan and Japan. And we used tourism as a tool. And soon, in 1 year, we became the tourism destination of the year, given by the DOT at that time, on my first year. So lahat yan, makikita nyo, pinagsikapan, at pagkatapos yan, tinanggal tayo, na-erap, dahil galit sa akin, dahil yung hindi namin pagkakaindihan, hindi ko nasasabihin kung talagang nyo lang ko para hindi sa akin ang galing. At pagkatapos, tumuloy tayo ng tourism, ginawa natin yung Wow Philippines. At noong araw, walang bumapansin sa atin, pero ang strategy ko, domestic tourism, involve the people, pinakita nila yung kanilang mga tourist destinations, ginawa ko yung Intramuros na pasyalan ng tao na every month there would be, this year would be Region 1, Region 2 next month, Region 3 the next month, and people saw what they could do, where the hotels, what hotels they could stay in, and so nakita ng tao na meron palang potential. And so now you have over 150 million Filipinos traveling every year, once or twice a year. So nakakatuwa, pati ang respeto naman sa atin ng international community. Ginawa tayong head ng PATA, Pacific Asia Tourism Association, at tayo ang namuno, at pagkatapos ginawa rin tayong director ng international. Hindi tumatakbo yan. I was elected in absentia. I was also appointed by the World Tourism Organization at the time. Now it's UN WTO. And then after that, we went to other things like the Senate, and we've been in the Blue Ribbon. I have many profiles. Sa Red Cross, I'm a humanitarian all the time. Every day, I'm a humanitarian. Dito sa Blue Ribbon, dahil maraming nangungurakot, wala tayong patawad. Natatakot sila pag umaharap sa atin dahil ako, pinapakita ko yung talagang passion ko na maalis yan. At kaya tayo lang siguro ang
Blue Ribbon Committee na nakapagpakulong na ng ilang tao. Patataas, hindi mga janitor o clerk o sino man. Ito ay mga national officials, mga director let's say, commissioner ng immigration hanggang ngayon nakakulong pa. Na nakuha ko yung ebidensya, hinanap ko yung ebidensya, nakuha ko yung videotape na naglalabas sila ng pera sa isang kasinong malaki at doon nila tinanggap. At hanggang ngayon nakakulong sila dahil yun ay tinatawag nating 50 over plunder. Yes. So, lahat yan. Meron pa tayong mga natanggaling police chief natin. Hindi na walang parada. Dahil nahuli siya nung colonel siya. Meron siyang ginawang masama. Dito ang problema natin, pinapatawad natin kagad. Hindi natin pinaparusahan. So, long ko po sa tourism, ako firm and fair ako. Gagawin ko talaga. Dapat gawin para parehas lang. Pero para makita ng tao, we're serious. Di tayo nagluluko. Oo, kita ho yan sa track record ninyo, Senator. Your track record really speaks for itself. You have always been an action man and you get things done. And I don't like the term action man. But then you are, sir. I think every Filipino is an action person. Basta motivated. Okay, Doesn't yes. matter, Superman? I'm not Superman. I Baka cannot do it without the people. People must be part of the process of change. Yes, I was getting to that because I was noticing from your what you were saying earlier that you always try to get the participation of the people, and I think that's been the secret to your getting things done as fast as you always do. Which brings us to the question of the pandemic. It's been over a year, and the Red Cross has always been in the thick of the action in addressing the pandemic. And we were wondering what went in your mind when the pandemic had its first anniversary. So, and then with all the calamities that that we've experienced, including the recent one, I think was the 5.8 magnitude earthquake, no? And then, so how do you try to keep it going? Kasi parang, how do you keep that drive going? I mean, Because it all has the to be same, yes. Somebody's got to do it. And I'm not going to be a blame fixer. I would rather fix the problem. Sa natural sa akin, dahil nakita ko sa nanay ko yan, sa Red Cross siya. Pansin niya doon sa umpisa natin, wala ko sinabi sa Red Cross. Pero except yung sa Cabanatuan, no? Saka sa Baguio. Pero sa akin, through the years, nasa Mayon ako, nasa Batangas ako, mga volcanoes, sa earthquakes, nandiyan tayo. Lumubog na barko, Princess of the Stars, nandiyan tayo. Yung mga bagyo malalaki, Haiyan, we built 151,000 homes. Makikita niyo yung litrato, may mga pangalan pa yung may-ari at yung litrato ng may-ari na andun. Yung binigay na pera, pinagkatiwala sa akin, nagawa natin kagad. I don't stop to really say, ang galing ko, ang galing nito mga tao to. Finish the job. Even today, I was telling our people, mahina ang ating vaccination. Kailangan mag-vaccinate tayo sa Red Cross. I want 6,000 people na dapat na-train na para matulungan ang vaccination ng ating bayan. Kundi lalamunin tayo nitong COVID, mahuhuli tayo palagi at mamamatay ang mga tao at mahihirapan tayo palagi. So palagi yung umaandar yung isip ko, do I hesitate? No. Right away. When something happens, I think I would have covered the ground because of my experience. Yung overall, nakikita ko, at saka I always watch what's going on. I always listen to people who are experts on the matter. And so we were able to pick up right away. Nakita ko mahina ang production ng RITM sa umpisa pa lang. And I read. Ito yung libro na pinapakita ko palagi. The Great Influenza. This was 1917, 1918. Panahon ng World War I. At itong nangyari dito ay tinamaan tayo at tinago ng mga protagonists. Yung Germany, America, France, Britain, tinago nila. Kaya naibintang sa Kastila. Dahil Kastila, neutral, sinabi nila, tinawag nila ang Spanish flu. Pero dito, 100 to 50 million people were killed. And so binasa ko ito at makikita niyo yung mga litrato dito. Ayan, makikita niyo, ganyan karami ang mga nakahiga at nakikita natin na hirap na hirap. So, ina-assume ko na mangyayari sa atin yan because pandemic ito. At inaalam ko agad kung anong ginagawa ng China, anong ginagawa ng Amerika. Kung hintayin mo yung vaccine, patay na ang tao. Ano yung pahinda mo kung patay na yung kabayo, di ba? Tama. Yun ang sinasabi ko. So, we were able to find out by way of the Red Cross system, andun yung Secretary General ko dati sa China,
tingnan mo nga ako kung anong ginawa doon sa Wuhan. Tapos ano ba makina ang ginamit nila mag-test? Bagal-bagal, manual pa yung testing natin dito. Wala na akong hiningin pera sa gobyerno. Tuloy-tuloy, binili namin kagad 8 makina. At nung makita ng gobyerno, mabilis kami. Binantahan kami nila Secretary Duque, ng IATF, sila Secretary Galvez. Lahat sila pumunta doon at pati si Secretary Lorenzana at puring-puring nila yung ginagawa namin. Sabi, pwede mo kami magpatest sa'yo? Sabi ko, pero kailangan baka pa niyo ako. Kaya hindi naman ginagastos siya ng walang pinanggalingan niyang pera. So kailangan papapalitan natin yung pera para tuloy-tuloy. After that, now we have capacity for 62,000 tests a day in the whole country. Good. Because it's now spread out 13 and soon it will be 14. 64,000 pa. 64,000 tests ang capacity. Kanina umaga lang, pinagalitan ko isang tao sa Red Cross. Nasaan yung 3 makina na made in America na binili natin na mas mabilis, yung Thermo Fisher na hindi lang 90 per block ang matitest, 380 per block ang magagawa. So mabilis talo yan. So kumbaga ngayon, ito yung tinetest sila, dadaan yan 90 yan, 96 pa nga, 94 no? Pag dumaan yan, 94. Itong bagong binili namin ay 380. Sa madali sabi, pag dumaan yan, mas marami at mas mura lalabas ang testing. May bababa ko pa. At binaba ko na. Hindi lamang dyan sa swab, ngunit doon sa saliva test, kung saan ngayon, pupunta ka na sa mga mall, drive-thru, dudura ka dyan, at bibigay mo ito yon, lalagay mo dyan, lalagay mo ng barcode, papadala mo sa amin, in 4 hours makukuha yung test results mo, or up to about not more than 24 hours. So, you really have to move fast. And I had to look for that. I had to go to ask people all over the world, and I found the Philippine working with the help of my people. They were able to trace kung saan ginagawa yung saliva testing na napakagaling sa University of Illinois. At wala. Nung magawa namin yan, ako, napakasaya. Si Diana Ronoa, I was so proud to be a Filipino. Sabi naman, tiga Bohol, tiga UP. Siya ay kasama sa testing. Siya ay molecular laboratory researcher sa cancer. Kinuha siya ng University of Illinois. Nagawa nila. Doon sa tinatawag nating lugar na yan, wala na halos natatamaan ng COVID. I think 0.02% na lang ang natatamaan dahil linggo-linggo nagtetest sila dahil marami binabayaran ng gobyerno. At siyang tama yun. Dapat ang gobyerno at ang eskwela ang magbabayad para makapasok ang eskwela, makapasok tuloy-tuloy ang production natin ng mga nurse, mga doktor, mga dalubhasa para sa ganon, hindi tayo sesemplang sa ekonomiya natin. Tama. I think one of the best stories of this pandemic journey in the country is that not only are our medical frontliners living up to the responsibility, but also the scientists are also acting fast with regards to finding solutions po, no? It's always And a good that's an story. example of, yes. It's always a good story. Whether it's a pandemic here, makita nyo, ginamit nila dyan yung mga magagaling na hospital na katatayo lang yung mga doktor ng mga siga at ika nga talagang hinanap na. Pero alam mo, walang nangyari. Wala silang solusyon doon sa pandemic in 1917 and 1918. Wala silang nakita. Pero ngayon, magagaling na tayo. Marami na tayong vaccine na ginawa. Pinagdududahan pa. So, still, it is always a combination of leader and people. Pagka kulang yung isa, o parehong kulang, patay ang bayan. Pagka tayo susunod sa leader na magaling at ang people ay nakikinig at talagang pinag-aaralan lahat, wala na chismis. Kuminsan yung Facebook, nakakasama dahil lahat may opinion eh. Sabi nga ni, ayoko na sasabihin ko, dahil di maganda eh. Opinions are like, sabi niya the hole in your body where all things come out. Everybody has them. Ganun ang opinion. So, why will you listen? Just focus. 5 F's. Focus sa problema. Fast, mabilis ka. Yan ang natutunan ko sa buhay ko. Kailangan friendly, walang kurakot at naiintindihan ka ng tao. Flexible and forward-looking. Kailangan pagka-focus ka, pag sinabi mong gagawin mo, you are firm and fair. Parehas, walang pa. Pag sinabi mo, itong pulis na ito, kahit na colonel siya, general siya, hindi mo papatawarin. At kumasa, yan ang nangyayari sa atin, di ba? Pero iba, nagagalit pa sa akin pag sinasabi ko yan. Bakit? Lahat tayo ay dapat magamba dahil ang daming pinapatay sa bayan natin. Magmula pa nung panahon pa lampas pa bago pa si Ramos.
mga nakamotorsiklo. Hindi lang sa atin, ngunit sa Asia. Kaya sa atin ngayon, sabi ko, kaya nakakamatay yan, ay hindi pinapansin ng gobyerno. Yung plaka, hindi makita. Hindi makita yung number. At diyan ako nagtataka, bakit napakasimple lang na bagay ang gagawin. Maglalabas ka lang ng malaking plaka, makikita na. Alam mo, ginawa pa, siniraan pa ako. Sabi ng mga nagsusupply ng motorsiklo, nagbebenta, bakit dalawang plaka at doble plaka? Hindi man doble plaka, sticker yung nasa harap eh. At saka yung plaka sa likod, kahit na madilim, makikita mo. Masama ba yun? Meron ka ng laban para doon sa mga mapatay ng mga patraidor, nasa gabi, nakabonet, nakamotorsiklo. Yung iba, alam mo, magalit kayo, wala akong pakialam. Pero ang katotohanan dapat malaman nyo, hindi totoo yung sinasabi nyo. At kung may nagsasalita niya, sinungaling kayo, kayo ay ginagamit na instrumento ng mga malalaking tao para kayo ay hindi mabigyan ng plaka at hawak nyo ang registration. Walang nakakakuha ng plaka, walang nakakakuha ng registration. Kaya hanggang ngayon, marami pang walang plaka. Ito ngayon ang plaka natin. Ayan, bago. Ayan, makikita nyo. Di ba malaki? At pinakita nyo sa gabihan, makikita yan. At yung sa harap, napakaliit lang, sticker. Okay. Sticker lang. Oh. Ano yung sinasabi lang, nasa harap raw ng manibela? Wala po yun. Ang totoo niyan, para sa protection rin ng may-ari ng motor. Pag ninakaw yung motor, itong batas na ginawa ko, mayroon tinatawag na operation center na nandun lahat ang plaka, andun lahat ang may-ari ng kotse, lahat ng may-ari ng motorsiklo. Pag ninakaw yan, sasabihin mo lang nawala. At kailangan i-report mo sapagkat pag nawala, hindi mo ni-report at ginamit sa krimen, kasama kang madidemanda para kang, ang tawag namin dyan, accessory. So yun ang ginagawa natin. Kailangan may solusyon ka eh. Kailangan matapang ka. Yan sa pagkatangian ng dapat na leader. Matapang, pero firm and fair. Humanitarian tayo eh. All my life tumutulong ako. Nung bata ako, nasa welfare bill ako tuwing linggo. Meron kami mga tinutulungan ng mga bata ron, wala mga magulang. Dinidala namin pagkain, gatas at lahat. At nakikita ko yung nanay ko, marami siyang mga ampon. At nakikita niyo yung ating mga ginagawa ay hindi lang ngayon. Sinasabi na iba, ginagawa mo lang yan dahil mag-election. Ay, manigas ka kung yan ang akala mo. Bobo ka talaga. Diretso talaga. Diretsa. Sabi mo, bobo ka para tumigil yung mga bobo. Tignan ninyo, kaya tayo natatalo. May ginawa lang, namatayan lang, boboto na natin. Di ba? Hindi natin kinikilatis. Porque mayaman, panalo na yan, maraming pera yan. Ganon tayo eh. It's talagang, kaya nga sinasabi nila, ako nalilito, ang tawag ko dyan, nadidiscombobulate ako. Yes. Nalilito ako. Dahil, nung araw nung Vietnam War sabi ng mga Vietnamese, ang national anthem ng Amerika, ano raw ang tawag sa Vietnam, ang tawag doon sa national anthem nila, ano raw ang tawag doon sa, at that time, 200,000 Americans, ay sabi nila, ginawa, parang tinira talaga yung mga Amerikano. Pero, ito nga sa Olongo po ng araw, ayoko yung one tamad. Hanggang ngayon dala ko yan. Bawal ang tamad sa Olongo po. Kailangan may work ethic tayo. Pero, lalong bawal ang tanga. Pagka sabi ko, ang biro ko dyan, taas yung kamay ng mga tamad at saka tanga, babarilin ko na. Sabi ko gano'n. Wala naman magtataas, siyempre. Hindi tayo one tamad. Ginamit lang ng mga Kastila yan para sabihin tayo indolent. Yes. We're lazy. One tamad. Pati tayo mga Pilipino, sumakay rin. Hindi ko maintindihan yan. Sila pulapo. Mamamatay tao. Sabi ng mga praile dahil pinatay yung tinalo niya si Magellan. Ang totoo niyan, tinalo niya talaga siya sinugod eh. Kaya nga yung national anthem natin, di ba ako magsasabi na may pagka-bobo yung iba, hindi naman lahat, no? Na nakalagay sa national anthem, sa manlulupig, di ka pasisiil. Sino yan? Sila pulapo. Ang mamatay ng dahil sa'yo, sino yan? Si Rizal. Kusang loob na umuwi at alam niyang papatayin siya ng Kastila, umuwi siya. Pero dapat i-correct natin ang sistema natin. Yung pag-iisip natin, a culture change is necessary. What this country needs is not just a change of men, but a change in men. Yung kalooban natin ang baguhin natin. Yung gali natin, baguhin natin. Pag-iisip natin, baguhin natin. Hindi yun, nasa isang bayan ako, sabi nung tumakandidato ko, ilagay yung kamay ganyan. Kung walang ganyan, hindi ka na iboboto. Alam mo ginawa ko, sumigaw ako sa gitna ng palengke. Ganyan ba kayo rito? Binibenta nyo yung boto nyo? Nakakahiya kayo. Talagang hindi kayo dapat
mabuhay na matino sapagkat niloloko na kayo, pumapayag pa kayo, isang lagay lang sa inyo, nabili na kayo. Hindi ho, sabi ng mga tao. Kaya ako, hindi ako tumitigil. Tatanggalin ko ang maskara nung nagpapanggap. Kunyari, nagbabait-baitan. Kunyari, pagka may sakuna na nagbibigay ka agad, pinapakita pa sa kwan. Ako, sa dami-dami, right now, I'm telling you, nagbibigay kami ng 3,500 ngayon sa Cagayan, sa Isabela at Quezon. Maabot ng 17 million yan. Right now, naggagawa kami ng bahay at natapos na ibang bahay sa Cotabato at saka sa Mindoro. Right now, sa Marawi, naghahanda kami, magbibigay kami, galing sa Saudi Arabia, pinabigay sa amin, 4 na beses sa isang buwan, isang kahon, 1 week supply, pagkatapos sa Ramadan. Binibigay na namin yan ngayon para may kakainin yung mga mahihirap. Pero mga Ramadan packages. So, hindi ka nakikita sa diarya. Hindi naman binabanggit sa mga ginagawa namin sa Red Cross. In fact, pag maglalabas pa kami, nagyayabang pa rin kami, dapat magyabang ka. Sinong papansin sa'yo kung hindi mo pinagmamalaki yung ginagawa mo? Hindi ba? Pag nag-a-apply ka, pa-humble-humble ka ba? Hindi. Nung nag-apply ako sa Procter & Gamble, sabi sa akin, what makes you think that, how can you convince us that you're not using us as a stepping board to get to other jobs later? Sabi ko, you don't. Kung gusto ko yung trabaho, productive ako, I'll stay. Kung ayaw ko, hindi ko nahihintayin na sabihin nyo, hindi magaling yung trabaho ko, aalis ako. Sabi sa akin, pagkatapos, ano nakikita mo ang trabaho mo dito sa Procter & Gamble pagdating ng taon na tumagal ka na rito? Sabi ko, I want your job. I want to be president of Procter & Gamble International. Nga lang, namatay ang tatay ko, wala na. I had to go back to the... So, ang daming nausyawi ko mga pangarap sa buhay. Pero happy ako. Hirap ako, pero happy ako. Because when you help others, you generate a being, an inner peace na kahit nasaktan ka, kahit nasiraan ka, malakas ang loob mo because nakakatulong ka sa kapwa. Pero Senator, sa dami ng mga nagawa mo na, and everybody knows how much you changed Olongapo, di ba? But now you're national government and you've seen a lot of things in politics, everywhere. Nafu-frustrate na ho ba kayo? And yes. What do you think are we doing wrong or right in the pandemic response? But before you answer po, let's pause for a short commercial. Araneta City, home to the country's first indoor shopping mall, the world's original Thrilla, and the first ever Bini Bini pageant. Now a place for your first win, your first catch, your first home, your first big break, your first date, and even your first love. Araneta City, the city of firsts. Montero Sport. Elevate your journey. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Hatch something big. The all-new Honda City hatchback with 4 seating modes. Utility mode, long mode, tall mode, refresh mode. The all-new City hatchback. Hatch more life. We're back, and I'm Francine Marquez with our co-host, Dina Ventura, and we're talking to the Chairman and CEO of Philippine Red Cross, Senator Richard Gordon. So, Senator, welcome back. I'm back. Yes, Dina, your question. So, Senator, Yeah. before we went on the break, we were asking you about your thoughts on changes in the Philippines. What do we need to still do to improve things, and Yeah. particularly in the question. COVID response? Ako magtatanong sa inyo.
Are we a transformational society or a transactional society? We hope we're transformational Yes. because that's what our We country go, needs right now. but we are a transactional society. You vote for somebody who gives you money or gives you food. You vote because meron kang mapapaboran ka. And that is where the problem lies. Our culture has become a culture of the handout. Instant gratification. Hindi kayo boboto kung hindi ka magbibigay. Yun ba yun? Ganun ba yun? I'd like to think not because Dapat hindi. I've never had any watchers that I paid. In all my career, hindi ako nagbabayad ng watchers. Kung naniniwala kayo sa akin, tulungan niyo ako para talagang pareho tayo na magsisikap. Ngayon, ang importante is we tried. Kung manalo ka, di marami kang magagawa. Kung matalo ka, sorry, you offered yourself. And you can go, you have the green light now to do other things in life because there are many other things in life. Na hindi masyado nakatupag. So, ang sinasabi ko ngayon, napakasimple lang. We are a Filipino people, we are a proud race, but we don't seem to think of ourselves as, yung definition natin hindi maganda. Nagiging palaasa. At pag palaasa ka, nagiging palasisi ka. Di ba? So, ako pag umupo, sa Olonga po, ang sabi ko, aim high. Kailangan ambisyoso tayo dahil yung kasila ng araw, ambisyoso, sinvergüenza, sasabihin sa iyo, abay, mag-ambisyon ka. Define yourself. Draw a picture of the kind of Filipino you want to be. Masipag ka ba? Bawal ang tamad. Hindi ka siwan tamad. Bawal ang tanga. Nag-aaral ka mabuti. At saka meron kang high sense of duty, dignity, determination. Hindi ka pwedeng tatamad-tamad. Nauna yung duty mo, yung dignity mo, determination, and always first for the common good. Ginagawa ko yan. Ang trabaho ng leader, hindi lang mag-abot, hindi lang gumawa ng karsada, gumawa ng building, gumawa ng airport. You are transforming your people by letting them know that they can do the job themselves. At kung nagsama ang leader at tao, sigurado lalabas ang galing natin mga Pilipino. To me, that's the problem. The problem now is, dito sa pandemic, nagulat tayo. We don't have a global look. Di ba, sinabi ko, yung sa Red Cross at saka sa Olonga po, 4 na P. Predict. Hindi mo pwede makalimutan yan. Bahala ko, predict. Plan. Always plan. Nagpwede ako, alis ang base, nagplano ako. Prepare. Hinanda ko lahat ang kailangan ko, mga tao, kung pinapakita ko yung kung ano yung isura ng Olonga po ngayon, ano yung isura pag nagawa yung report. And then practice. Gawin natin. So practice ang practice yan. Vendor, naka-uniforme, nagwawali sa kalye. Nahihiya magtapon tuloy yung mga tao. Yung mga jeepney driver, may uniforme, hindi sila pwedeng mag-cutting trip. May pangalan sa likod, may body number, may kanya-kanyang kulay, hindi nangaagaw ng ruta. At yan ang nagawa. Hanggang ngayon, di ba nagagawa yan? Wala pa nakakakopya niyan na may litrato. Yan ang ginagawa ko sa mga motorcycles natin. Lahat ng motorsiklo, naka-record, may pangalan, may address, para pag nawala, alam mo kung sino ang hanapin mo. So today, either na nasa Constitutional Convention ako ay naging member, very, very vigorous member ng Bill of Duties and Obligations. May Bill of Rights tayo. Puro kabig. Walang tulak. Yung tungkulin mo, dapat alam mo. Sa Israel, makita mo ngayon, nakamobilize kayo ng mga tao doon. Bata at hanggang mga 50 years old, nakamobilize yan dahil baka siguro sila. Hindi nagpa-practice ang mga yan. Ganun rin sa Singapore, ganun rin sa Korea. Bakit sa atin? Tila, yaman na muna baka bilhin pa na mayayaman yung para papalit sa kanila, mahihirap. Yun ang mali sa atin Kulang na kulang tayo sa liderato. That is what is wrong. We have chosen bar-top notchers. Ilan yan? Lahat bar-top notcher yan. Si Quezon, si Rojas, si Garcia, si Diosdado Macapagal, bar-top notcher. May nagbago ba ang bayan natin? Marami pa. Filipino first, sabi ni Garcia nung araw. Fight poverty with men of integrity, sabi ni Macapagal. They tried. Pero ang problema nila, sila lang. Para ka nagsasalita sa sarili mo. Ako, gugulatin ko ang tao, i-kakajol ko ang tao, i-intimidate ko pa ang tao para gawin yung dapat gawin para umasenso tayo. Yan ang ginawa nila Likuan. Yung ang ginawa sa Korea, napag-iwanan tayo. Nung araw, ang China, napakahirap, about 1980. Mahirap yan. Ngayon, power na. Bakit? Nung magmula kay Deng Xiaoping, binago niya lahat ang kostumbre nito mga komunista. Kaya itong mga komunista kapitalista na. Bakit? Kasi galing siya sa history. Ang history, inapi yung China ng mga powers ng araw ng mga 1800s. Ngayon, mayaman na sila, may mga submarine na sila, may aircraft carrier na sila.
medyo nagpapakita sila ng gilas. Sila Tayo, naman. nakatunga nga pa tayo. Inaapi-api na tayo. Sasabihin mo natin, hindi natin kaya. Ay, no. Ang Finland kinaya yung Russia. Pero hindi ko sinasabi yung Soviet Union before World War II. Hindi ko sinasabi yung lalaban tayo ng gera. Sinasabi ko lang, dapat baguhin natin ang outlook natin sa buhay. And you need leaders to make you think that. Okay. Leaders who make you think that. That's very So I important. guess there's a very tricky line between diplomacy, no, and standing your ground for your sovereignty. Well, Francine, Yes. diplomacy stops where war begins. Kaya limitado yung diplomacy mo kung wala kang military. Ano sinasabi ng mga hapon nung araw, nung buksan ng Tokugawa, buksan ng Japan, ni Commodore Perry, nakita lang ang yaman itong mga Amerikano, may mga barko sila ng bakal. Ang lalaki ng kanya nila. Ano sabi nila? May mga railroad. So sabi nila, we have to enrich the country, strengthen the military. Ilang ulit ko nang pinasabi yan sa buong buhay ko. Kailangan payamanan natin ang tao, yumaman ang ekonomiya natin para tayo ay may military. Pagka ganoon, hindi tayo basta-basta aapihin. Yun ang extension. War is an extension of diplomacy. At hindi ka tutula, katulad ng Israel, pinapaligiran ng maraming mga kalaban nila, nagpalakas sila. Nagpalakas sila ng Egypt, magkaibigan na sila. Lugar na mamatay pa sila, nag-diplomacy sila. So that is the way it should be. Pero hindi pwedeng palaasa tayo pati sa ating defense. Hindi naman tayo kulang sa mga bayani. Marami sa atin, including my father, they fought in the war. At sa Bataan, mga estudyante rin lumaban sa gera. Pero hindi ko sinasabing kailangan umabot tayo sa gera. Kailangan lang talaga masanay tayo na mayroon tayong tungkulin sa bayan. Kaya hapon ang tawag doon, giri. Giri. Duty, responsibility. Tama. Kaya yung Bill of Duties and Obligations na ginawa namin ni Justice Davide, na naging Chief Justice, kasama ko siya. Dalawa kaming talagang inlalaban namin niya, ini-sponsor na namin sa floor ng Concord. Batang-bata ko. Talagang ipinilit ko. It shall be the duty of every citizen to not only to protect the country, but to contribute to the development and welfare. Ano yung sabihin nun? Pagka doktor ka, abay dapat, pero mo dito sa ating bayan, 6 out of 10 Filipinos will die without ever seeing a doctor. Wow. That is before the pandemic. Lalo na ngayon, mas marami pa. Di ba? Pagka na-risk ka, dapat dito ka muna bago ka pumunta abroad. Hindi naman natin pipigilin yan, pero dapat may tungkulin. Kung engineer ka, dapat tumulong ka magawa ng mga tulay, magawa ng mga karsada. Dapat meron tayong serbisyo. Kung ayaw mo, doon ka sa military at doon ka magsilbi for about a year or two and then balik ka sa trabaho mo later on. And dapat you're a weekend warrior. Pag tinawag, pinapractice yan. Pag mag-mobilize tayo, dapat pinapractice yan. Noong araw, ginagawa namin sa Tanayan, ROTC officer ako Meron pang bivouac sa Basa Air Base, sa Nichols. Ginagawa namin yan para kung sakaling may susugod sa atin, marunong na tayo mag-march, marunong tayong umawak ng ang pangit pa ng rifle namin ng Springfield rifle. Pero dapat yung tungkulin hindi nawawala. Sense of service talaga. To begin with, I think that's what our young people need to. The young people Diba? na Kaya gusto ko yung Red Cross, Francine. Kayo, dahil Dina. Ang Red Cross, hindi ka pinipilit. You are there. volunteer. Tulad ng isang kaibigan ko, nag-retire. Nakikita niya ginagawa ko. Si Dr. Cho Chaco, head ng Heart Center dati. Volunteer ko ngayon sa Red Cross. Si Dr. Herbosa, kasama ko ngayon sa Red Cross ng UP. At naging undersecretary. Si Dr. Ujal, siya hindi niya alam yung molecular laboratory dati, pero pinahawak ko sa kanya, inaral niya. Ang dami kong mga bata, meron kong cum laude ng UP. Ganyan, nung ako sa SUWIP, marami akong mga bata, mga magna cum laude, double summa cum laude, mga galing sa ibang kwan. Dito sa atin, yung iba, may nakukuha tayo mga magna nakaw. Yun ang nangyayari sa atin. Dapat talaga hanapin natin yung the best para makatulong sa bayan natin. Senator on the line. Gusto kayo mga troll, baka sasabihin na naman ninyo, kasi si Gordon, magsawa kayo, baligas kayo. Senator! Hindi kayo nakatulong sa bayan. May tanong kami, parang sa tingin nyo ba we're on the right track sa pandemic response? Kasi parang ang dami ngayon mga complaints and everything, daming issues. What kinds of vaccines to use, over a what's year. good, babalik ba, or what? Well, there will always be complaints. In Yes. any tragedy. In World War II, nagko-complain yung mga tao. Bakit hindi tayo na-protectionan? Bakit ang tagal ng Amerikano?
asa tayo eh, asa eh. Asa. Tayo umaasa sa vaccine. Wala tayong ginagawang vaccine dito eh. Bakit ang India nakagawa ng mga vaccine, nakakuha sila ng pabrika? Ako, gagawin ko yan. Kukunin ko yung mga yung mga pharmaceutical companies to come over here. At hindi lang yan, ibibigyan natin ng mga scholarship talaga yung mga researcher natin sa molecular or biosciences, no? Biotechnology. Hindi natin ginagawa yan eh. Wala tayong R&D. Kulo na kulo yung R&D natin. So, aangal tayo. Pero tingnan mo, ako, kumisan, may disagreement ako sa administrasyon. Hindi naman ako total na masama lahat ng ginagawa. Diba? Katulad ni Marcos, marami rin ginawa mabuti, pero marami rin masamang ginawa. Lahat naman ng presidente may ginawa, pero hindi lang nakasapat. So, nakikita ko ngayon, ang namamatay sa atin, 18,000. That's 18,000 too many people. Kung ipaparse mo yan, nakaupo ka sa silya, bakit kaya? Kasi nahuli tayo eh. Hindi tayo nagbayad kaagad ng vaccine, hindi tayo nagdeposito, kaya huling-huli ang vaccine. Bakit kaya? Kasi hindi natin modernize yung RITM, wala tayong molecular laboratories. Ang mga molecular laboratories natin ay napaka-kulang, 300 manual pa. Ano ba? Bakit kaya? Napakahina ng contact tracing. Magsasara ka ng bayan, ila-lockdown mo, pero hindi mo kino-contact trace yung mga taong meron. Para maihulay mo kagad at mailipat mo at maglagay kayo katulad ng ginagawa ngayon sa Red Cross, isolation facilities at Ateneo, Lasal, UP at Adamson at marami pang ibang eskwela na ginagamit natin, nahihiwalay natin yung mga tao na positive na asymptomatic na makikita mo spreader. Yes. So marami pwede mo sabihin. Monday morning quarterback. I'm not a Monday morning quarterback. If I was in charge, that's what I'd do. But hindi ko sisiraan yung mga nasa forefront dahil hindi madali yung trabaho nila. Sabay-sabay at kumbaga konti na nga yung pagkain mo, binabalibag pa sa yung pinggan dahil kulang ang pagkain. Ganun talaga eh. Pero, ano dapat mong gawin? Yun dapat mangyari, ang dapat natin gawin. Pag hindi nila ginagawa yun, wala na. O ngayon, ang problema natin, sabihin ko na sa inyo susunod, gagawin ang Red Cross, tutulong kami, kuha kami ng maraming volunteer, marami na ginagawa kami dati na nagbabavaccinate kami. We have already vaccinated 2 million people in the last 2 years on measles and polio. The Red Cross can vaccinate. And at the rate we're going, matagal ang vaccination. Baka mag-expire yung mga robot na binibigay sa atin. Ngayon po lang, nananawagan na ako sa ating gobyerno, sa ating bansa, payagan na ang Red Cross, mag-train na tayo ng lahat ng mga tao sa eskwela, kahit naman sino. Mag-i-eleksyon ka lang, ang importante lang may doktor. Importante lang kung magkakaroon ng allergic response o mag-heart attack, meron tayong gawa kagad. Pero tingnan mo sa Amerika, nagpunta isang tao ko doon, nando ngayon, saan siya nagpapabakuna? Pharmacy. Walang ek-ek. Papakita niya lang yung telepono niya at ID niya. Pabakunahan na siya. Dito, ang dami pang hinihingi. Dapat mabilis tayo. Tama. Dapat, di ba pwedeng kunan ng litrato? Yung ginagawa natin sa molecular laboratory, bago siya dumating, nakalagay na doon sa tinatawag nating form, na CIF form, na nandun na at pagdating niya, andyan ka, kasi bakuna ka na, pakita mo lang yung ID mo, bakuna na. Ang dami pang ek-ek eh. Kaya magpagaya doon sa sabihin ko na, we have 170 ambulances. Kakalat natin yan sa mga bakuna centers, lalo na sa Metro Manila. Kung may magkakaroon ng nakahanda na yan kung saan dadalhin yung tao, kung siya ay atakin, dapat alam natin sa ospital. Sa umpisa pala, ang Red Cross mayroong 1158. Ayan. At pag tumawag ka dyan, sabihin sa'yo, kailangan ko ng ambulansya, papadala sa'yo. Kailangan ko na madala sa ospital. Tatanungin ka, may magtatanong sa'yo. At pag tinanong sa'yo na ikaw ay talagang dapat dalhin sa ambulansya sa ospital, tatawagan muna yung mga ospital na na may bakante para hindi ka naghihintay doon sa labas. Naku, last month, grabe kami. Talagang tears in my eyes. Maraming tao namamatay mismo doon sa emergency ward yan, hindi makapasok sa ospital. Marami kaming tao, dinala namin sa Pampanga, dinala namin sa Batangas, dinala namin sa iba't ibang mga ospital. At yan experience na hindi ko malilimutan sapagkat yung iba dala-dala yung ambulansya, paikot-ikot, hindi makapasok sa ospital dahil walang testing. Kailangan i-swab test. Ang mahal naman ng swab, hindi mabayaran. Sabi ko doon sa batang yan, si Charmaine, dala-dala niya yung tatay niya. Dali mo dito sa Red Cross from Laguna, dali mo na rito, sa swab ka namin at ihanap ka namin ng hospital at tatay mo. Nadala namin. Alam mo, may tawag doon na stroke. Pero 14 hours na makatawag siya sa akin na nasa ambulansya yung tatay niya.
Nadala namin sa Jose Reyes Memorial Hospital. Nakita namin doon. Naghintay pa sa emergency dahil hindi mo na yung result. Nung dumating yung result, pasok sa kagad. 4 days na buhay. After 4 days, namatay. You cannot win all the time and you cannot hopefully lose all the time. Senator, we can imagine how intense the past 365 days has been and beyond and even before. How do you try to keep healthy and steady despite the big responsibility that's on your shoulders right now? I don't think of it as a responsibility alone. I think of it as my duty. And my duty is to make other Dick Gordons, other leaders in the Red Cross. Kaya lahat sila, kung anong ginagawa ng leader, ginagawa nila. Marunong na silang sumagot. Marunong na silang pagka inaabuso sila, sinasagot nila yan. At sinasabi nila, wala kayo sa lugar. Mga volunteer kami dito, hindi kayo dapat magkaroon ng utang na loob sa amin. Pero pag kami tumutulong at kayo hindi tumutulong, shut up. Kailangan ganun eh. Kasi ang dami talaga, mga balasubas talagang lumalapit. Wala naman kami hinihingi kapalit. Pero ang sinasabi ko lang, you have to teach other leaders to have that sense of urgency. Yes. Kaya nga, di ba, ulitin ko, focus ka, Focus. bilis ka, fast. Ikaw ay naiintindihan ng tao, friendly, hindi ka corrupt. Flexible ka, pwede kang puwiling kung saan-saan, at finally, forward-looking ka palagi para alam mo ang susunod, what is in the next bend. Yeah. Kaya kailangan may vision. Kailangan may values. Ang leader dapat may vision. Ano ba ang vision? Yung natatanong ng leader, hindi nakikita ng mga tauhan yan. Kaya palagi, tamo si Jesus Christ, pinako pa sa krus. Bakit? Hindi nakikita ng leader, hindi nga makapaniwala na may langit at siya ang Son of God. Ngayon, Christianity is all over the world. Di ba? Ganun rin ang Iglesia. Di ba? Iglesia ni Cristo, marami rin ganyan na sumasabi dahil naniniwala sila. You have to have faith in the vision. Yung faith in God, faith in your vision, importante yan. Pagkatapos yan, kailangan vision is a mental picture of an event that is better than what is today na magagawa. Pag nakita ng tao yan, susunod yan. Pero kailangan may value siya. Yun ay sinabi sa inyo. Kailangan first for the common good, hindi ikaw muna. Aim high ka, mag-ambisyon ka para nakakatulong ka. Bawal ang tamad para ikaw makakabuhat ka ng bubuhatin natin. Lahat yan, binibigay ko sa mga tao na pinamunuan ko sa Red Cross. Alam nila yan. Talin mo sila, alam nila, isasagot nila. Alos, memoryado, sabihin nila, robot. Anong robot? Mabuti pa yung robot na merong value kaysa ikaw, wala kang value, nangangantsaw ka pa. Makikita, hindi niya ba nararamdaman? Exasperated na ako. Yes. I will not let that exasperation defeat me. Yes, do something. I will not be defeated by people who are naysayers, trolls, walang nakikita mabuti. I will just do what has to be done. And if you don't like it, go take a flying leap to hell. Gusto ko talagang kausap si Senator I learn a lot. Yeah, very upfront, di ba? Yes. Walang mga... Diretso lang. Walang Hindi man cheche-boreche. niya ako narinig, nangangapa, hindi ba? Because binaanan ko na lahat yan, pinag-isipan ko na lahat yan, yung mga nangyayari yan. That's why hindi ako takot sa kinabukasan. Pero, Sinasalubog ko ang kinabukasan ng bayan. At talagang pipilitin natin gawin sapagkat kung hindi, talagang tameme tayo, kawawa talaga tayo. Ayun ang nangyayari. Ayokong papakawawa. Yan tinuturo ko sa lahat, sa mga apo ko, sa mga anak ko, lahat yan, kailangan gawin nila yan. pero ngayon, Senator, sa tingin ko nga, hindi lang yung changing of mindset ng mga tao, it's also changing the mindset of leaders. Kasi ibang-iba yung set of values and the principles that you follow which have been effective in the past, di ba? Pero sino ba gumagawa ng leader? Tao. Sino ba gumagawa ng mga leader? Saan ba nag-aaral yung mga yan? Hindi naman nakukuha sa pinag-aaralan. O, Ateneo, UP. Bali, wala yan. Maraming tiga UP, maraming Ateneo. Walang yan eh. Marami rin matino. Doesn't matter where you studied. So ang dapat matutuhan natin is to do the right choice. Dapat kinikilatis natin. Tanay mo. Gusto mo pala mag-presidente. Tanay mo. Ano ba gagawin mo? Paano mo gagawin? Wala nagtatanong yan eh. Iba pa nga sasabihin malakas na ako, ba't ako makikipagdebate? Ayoko makipagdebate, baka magkamali pa ako. Tama o hindi? Sumagot kayo. Offensive. Tinatawanan nyo lang ako eh. Hindi ho. Of course, that's where you test the ideas also. That's how You debates have to test the come up idea. with the best ideas. So, And if he doesn't want to debate, interaction. he should be thrown out of the contest, correct?
Correct. Hindi ko sinasabi yung debate nila Carpio at Duterte. Pagkakampanya, lamang na siya, hindi ako makikipagdebate. Actually, nagkamali talaga ang presidente ron, nadula siguro siya. Pero kahit na ako, tanongin ako ng presidente Duterte, makikipag-debate ka ba? Bakit makikipag-debate? Presidente ka, dapat na makipag-debate sa'yo yung tao mo. Dahil alam mo, ang presidente, ang leader, dapat may wiggle room. Meron siyang room na pwedeng hindi siya mapapako doon sa sasabihin niya. Hindi naman lahat na sasabihin niya tama di ba? Na perfect. Kaya nga naipako siya ngayon, kinukrucify siya dahil dyan. Yeah. Kaya dapat maingat tayo sa sasabihin natin. Pero sa akin, you debate with the president. You debate with the president of China. Not with other people. Because the best thing for you to be, sabi nga nung araw sa amin, gusto mo maging siga, dibatiin mo yung malalaking tao, yung mga siga, tirahin mo para tirahin ka rin, lalaki ka. In other words, you're right on the issue na pagka ginulo mo siya at pinansin ka, malaki ka. Di ba? Ayoko yun eh. I don't rise on the backs of my people or on the backs of other people. I rise on the strength of my ideas and my track record. Yes, well said. And on that note, Yes. I think we're running out of time, Senator, and We want to know more about the unstoppable Senator Richard Gordon and his ideas for a better future. It's the only country we have. And if we elect the right people this coming elections, if we do our duty right now, lalabas ka, wala kang mask. Siyempre, makakasakit ka. Kailangan ba ituro siya yun? Unang-una, may pamilya ka, dapat naguhugas ka ng kamay, may alcohol ka palagi, di ba? Ako nga, kumisa, nakakalimutan ko, kaya yung mga kasama ko, sinasabihin sa akin, boss, nakakalimutan yung mask. Dahil kumisa, nahirap magsalita, halos hindi ka makahinga. Pero you have to do it. And the hard way is always the best way. Yan ang kailangan natin gawin, matandaan natin. There is no instant gratification. Walang, yung mga biglang yaman, alam mo na kung saan galing yan. Yan yung makikita na talaga kung sino talaga ang dapat kinatisin maigi. Matututo ba ako sa Red Cross kung hindi ako nagbasa nito? Alam niyo ba, dito, panay mga American Red Cross ang kinikidnap ng araw para gumamot. Ang dami yan, ang dami nga namatay. Kaya malayo pa, napaghandaan na natin. So, again, it's always that way. Vision, values, voluntarism equals victory. we agree. Thank you very much, Senator, and we are very happy to have you with us this afternoon. And Another interesting conversation with Senator Gordon. Yes. We hope to see you again. This has been PairFect. Anytime. Okay, thank you very much. Thank you very much. God bless. And this has been Dina Ventura. And Francine Marquez. And this has been PairFect. See you next week. Thank you.